Okay. Mag-install tayo ng ano, ng service entrance. Pero ang design niya, naka-cover gutter siya. Tingnan natin itong location na paglalagyan. Importante ito. Para makuha natin yung measurement ng kung gaano kalaki ilalagay natin ng wire gutter. Para dun sa line side at saka dun sa load side. Okay, ito yan. Load side yan. I-assemble na natin yung meter base. Lagyan na natin ng nipple. Yung nipple, conforme sa design nyo. Dito sa design namin, ang gamit namin na nipple, number, ano lang, 4 inches lang ang haba niya. Sa baba at sa taas ng meter base. Huwag nyong kalilimutan pala lagyan ng lock nut yung mga nipple nyo. Kasi importante yun. Kipitan na natin itong breaker gutter sa baba to. Then yung assemble natin na meter base. At sa ibabaw naman yung wire gutter natin para dun sa light side. Yan, ito yan. Kabit na rin natin yung service disconnect natin. Yung main service disconnect. Yeah! Mawiring ako na itong ano, itong conduit para dun sa service entrance. Yan. Diyan ikinakabit yung service strap ng utility. Pagkakabit ng service entrance, kailangan naayon yun sa standard ng utility natin. Kasi pwede nilang rejigin yan kung mababa yung kalidad ng pag-install yun ng mga service entrance. Yan, ikabitan natin yung entrance cap. Yung dulo ng wire na ito, yan yung magiging point of connection para dun sa service trap ng utility natin. Yung pasobra namin sa wire niyan, yun, nakalawit na yan. Maabot ang haba niyan, mga nasa isang metro. Pero conforme yun, kung malayo yung service strap niya, alam ba, may existing na siya na mga, na dati na mga may metro doon, tapos medyo malayo yung pagkakabitan nyo, kailangan iahabol nyo yung inyong wire. Ahabaan nyo, para umabot siya rin sa service strap. So, sa ginagawa namin ito, bali, solo lang siya. Kaya ang mangyayari nito, kahit maglabas lang kami ng wire na isang meter dyan sa entrance cap, okay lang yun. Kasi, ang ahabol na dyan, yung utility na, sila na mismo yung magbababa ng service strap nila. Yan, nalagyan nyo din ang loop. Importante din yan, hindi lang yan basta-basta, akala nyo design lang yan, hindi. Bali, may magandang purpose din yan. Makikita nyo pa, nagkabit kayo. Okay, ganda no, parang spring no. Sino yun? Si Orly. Yan, ito yung main disconnect natin. Yan, yan naman yung sa baba, yan yung distribution, disconnect yan. Yan. Yung mga point of connection, yung mga contact, paghigpit ng tornillo pala, siguro dunin natin na maganda yung pagkakalapat nila. Yan, okay ba? Ako nag-terminate yan sa line side. Sa right side naman na nag-terminate yan, si ano. Yan, katulad yan. Si JL. The Terminator. Okay, halos tapos na tayo. Pakita ko lang sa inyo na kailangan yung gawa nyo malinis. Hindi siya pangiting. Yung bushing ko medyo galante, kaya yan, stainless pa yan. Yung wire gutter na yan. Okay, medyo okay yung gawa nung kasama ko. JL the Terminator. Importante nga pala yung ground. Huwag yung kalilimutan yan for safety purposes. Ayun, ayun, sino yun? Okay, salamat doon sa mga nanonood. Sana may natutunan kayo. Para doon sa mga katulad ko ng mga baguhan din ng mga electrician. Salamat!